Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Toki's Vlog. Ang pag-usapan natin mga kababayan at kaibigan eh, ito pong mga Duterte, including their canines. At the same time, uh, yung pong pagbatikos ng mga house leaders kay Sarah Duterte si Minette Pusit tungkol sa kanyang pagiging isang leader no ng DepEd. Nung dati pa siyang uh, secretary ng DepEd kasi may mga sinabi po ang ating mga house leader diyan. At mo ang may mangyayaring investigasyon dito kay Sarah Siminet Pusit, no? Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibideo replay, nagsishare ng kanilang mga blessings sa mga nakakasama natin sa video premiere sa mga livestream natin no? yung isang pabago-bago ating livestream, stream, pasingit-singit no? at ganun pa rin, as usual, marami pa rin mga uh, istorbo no? <laughs> at ganun din po, shout out po lahat sa inyo no? hindi ko na kayo maisa-isa at uh, naway pagpalain tayo ng ating poong may kapal God bless us all mga kababayan, kaibigan at katokis at uh, isang nga lang pong paalala no uh, ipagdasal po natin hindi lang po ang ating bansa hindi lang ating pangulo lalo na yung ating isang favorite na doctor vlogger si Doc Willie Ong no? eh, meron po siya ngayong cancer no uh, ipinahayag naman niya yan sa kanyang social media at yun nga po uh, ang masama lang eh yung mga scammer diyan, mga budol-budol na ginagamit ang pangalan pa ni Doc Willie Ong, mahiya naman po kayo. Ipagdasal po natin ang butihing doktor no na siya ay sana ay hipuin ng may kapal ang kanyang katawan at gumaling siya at hindi lang po sila po lahat na merong mga cancer ako rin po meron po akong tita na sa stage 4 ang kanyang cancer no uh, breast cancer naman yun pero she's fighting it no maaliwalas naman siya sa awan ng Diyos no pagdasal natin sila lalo na yung mga nasa mga bedridden sa ospital no huwag niyo asawang niyo silang gamitin sa mga pambubudol ninyo ha yung mga pang-iiskam ninyo hiya naman kayo kabait-bait na tao ni Doc Willie ginagamit nyo pa okay so yun lang po no isiningit natin kasi yun po yung nabalitaan ko Doc Willie Uh, katigang kanawa ng ating poong may kapal. Okay? So, unahin po natin mga kababayan, no? ito pong balita dito sa Manila Bulletin na kung saan ang isang mambabata sa isang young guns eh, naniniwala po na itong Dabao Trio, the Triumvirate of Rodrigo Duterte, Sara Pusit Duterte at si K9 nilang si Bato ay uh, they are be in trouble in for helping si Kibulok. Yun po yung uh, inaagrehan ni Gutierrez. Mamaya magsasab mag malalagay din tayo ng quote card from Impact Leadership. No, ito po yung sabi diyan. Gutierrez agrees the Bau trio could be in trouble for helping Kibuloy. O ayan, nako itong tatlong itlog na ito no, mga kababayan, magagalit na naman kayo sa akin. No, bakit po naniniwala o agree ang butihing young guns na si Gutierrez sa Uh, itong triumvirate na ito, I, they could be held liable. Kasi pinakita ko naman sa isang video natin na sinasabi ni Duterte, yung matanda, na alam niya kung nasaan si Kibuloy. Pero hindi niya sasabihin, secret. O yung isa naman, si Pusit, nasa langit na daw si Kibuloy. Wala naman pala sa langit, nandun sa kojik. Eto namang si Bato, do you think he impeded, he obstructed nung nagkaroon siya ng... Senate hearing doon sa mismong Kojic and then the following day nahuli si Kibolok. O yun. O ang sabi pa ni Bato, bago nyo daw siya gawa ng mga ganyan, no, kwentong obstruction, eh kayo daw po mga mambabatas, eh basahin niyo muna yung nakalagay sa PD number whatever number is that tungkol sa obstruction of justice. Eh Bato, sila lawyers, ikaw hindi. <laughs> Yun lang po yung masasabi ko Hindi porkit naging mambabatas ka na Maalam ka na sa batas Eh wala kang alam sa batas eh <laughs> Okay, eto po ang sabi dito sa balitang ito The notion that the bow Trio of former President Duterte, Pusit, and K-9 Bato Could be held liable for allegedly cuddling O oh, yung cuddling, yung uh, pagtatago O pagkup-kup, uh, ganon Kay uh, kibulok and serving as obstruction to his arrest is becoming more popular in the House of Representatives. Yari kayo dyan. Sige. Adapting this line of thinking uh, was Assistant Minority Leader, First Rider Party List Representative Raj Gutierrez, who noted that the triumvirate, yung triumvirate, si, si Digong, si Sara, saka si K-9, triam, no? triangle kasi. Kaya tinawag na triumvirate. Uh, may have been instrumental in hiding The, um, the, the, peak, the the ang leader ng Kojik for several months from authorities. Correct po yun. Nandun, sabi, nandun lang daw sa Dabaw. Alam nga ni Digong eh. Pero secret, o oh, ayan, sa mo, yari. No? The way that we see it, if indeed it is true that they have prior knowledge on these whereabouts, and then they intentionally hid him, there will be criminal liabilities for that. Whether or not they are liable, we leave it to the DOJ to properly seek if there is indeed probable cause and the proper cases will be filed. Former yeah. President Duterte, Tatay Nita Mil served as the administrator of the Kojic compound in Davao City where Kibolok was arrested. Tama, diba siya ng administrator diyan? Before Kibolok was forced to surrender, he had managed to elude police operations at the compound for two weeks. As for Pusit and De La Rosa, the contention is that they diverted the law enforcers' attention while they were turning to close in to the pastor. Correct. O, oh, yung pastor, bula ang pastor yun. Ha. The Pusit, in particular, insinuated in the days prior to Kubulok, arrest that the latter have already left the country. Correct naman yun. The elder Duterte considers Kibulok his spiritual advisor. Diba? Tama po yan. No? Dapat silang managot kung meron man kaya dapat ang DOJ eh, kayo po ay mag-imbestiga prepare a a solid case on this kasi talaga pong pinaglaruan po nila ang batas ininsulto nila ang kapulisan they played the police officers parang nasa palm in their hands lang nila ang mga kapulisan no mismo yung Duterte dating presidente na dapat gawin ang tama alam niya daw kung nasaan si Kibolok. Pero secret. Yung una, sabi niya, nandyan lang yan sa tamayong. Galagurin niyo lahat nung sa tamayong. Sabi niya. Dali, yung huling-huli, secret, sabi niya. O, oh, di ba? Biruin niyo, former president ka, ni hindi ka man lang tumulong sa batas kung talagang dapat kagalang-galang kang presidente. Eh, hindi po kagalang-galang yung ganun. Walang pakialam. Ganyan po sila sa Davao City. Paano silang magmaniubra? No? Kaya nga whitewashing eh ang Davao City pinagharihan na po nila. Kaya nga sabi ni Valeriano ng Manila 2nd District, uproot! bunutin ninyo, sunugin ninyo ang mapya dyan sa Davao na kung saan in-enable nila si Kibuloy na maghari-harian. O sino nag-enable? Eh, di si Duterte, best friend niya eh. Di ba? O. Ito pa ang sabi dito, no? Coat card na lang na to. Okay? Kay Castro, sabi niya, yung pong statement ng dating Pangulong Duterte ko kaugnay doon sa sinasabi niyang dahil tinatanong siya noon kung alam niya raw kung nasaan si Kibiloy, ang sabi niya alam niya pero secret. Would you consider that an obstruction of justice? O yan ang sabi ni Castro, nagtatanong siya. Siyempre, yung mga defenders ni Digong, no, ni Prime Minister ni Baal, lalo na si ano, si Butiki. Alam niyo yung Butiki, si Butiking Panelo, eh magsasalita yan. Yan pa rin ang trabaho niya. Eh. Spokesperson pa rin siya ni Baal. O, oh, ayun. Okay? Kayo, naniniwala ba kayo na obstruction justice yung ginawa ni Digong? Ni Bato? At ni... Sino yan? Si Pusip? Eh, ako po, sa akin, yung sinasabi lang na secret, eh, since former president ka, tinitingala ka nga eh, pinaniniwalaan ka. O, oh, di ba? Eh kung gayahin ng mga kabataan yan O kung sino man, may alam sila Pero secret, bakit secret? Eh sinabi ni Digong eh Eh idol ko siya eh, o diba? So ganun po sila Instead na tumulong Sa otoridad, wala po Ganyan po yung pattern natin na Siyempre, eh, idol ko yan, igagayahin ko di ba? anong halimbawa ang binigay ni Digong Sabi niya, bibiro lang ako Eh lahat naman sa kanila, biro eh Walang naging seryoso dyan sa administrasyon ni Digong ang seryoso lang si Digong ay yung pagtayo ng kanyang etits. Pag naakita ng magandang babae, kumikinang ang kanyang mata. Nagkakaroon ng alitap-tap o di kaya may stars. Alam na. O di ba yung mga uh, publikong pag halik sa mga babae, ayaw nga eh. Pero pinipilit niya. Dahil nga si Duterte ako eh, sikat ako eh. Tatawanan lang ako ng mga followers ko, mga tanga at bobo. O di ba? O ito pa sabi ni Bungalo, ni add natin ito. Publicly, sinasabi niya, alam niya kung nasaan po si Pastor Apollo Kibuloy. Pero ayon niya po itong sabihin dahil ito po ay isang sikreto. So having said that, yung po kanyang pahayag, lalong lalo na siya po ay isang property administrator ng Koji Compound. So in effect, that would warrant no, a possible case of obstruction of justice. So dapat ang kaso nila, obstruction of justice. Ang sabi naman ni Bato, eh alamin niyo muna yung nakasulat sa PD. O, alam nila yan. Tulad na sinabi ko sa inyo kanina, mga abogado yan. At mga bata, mga presyang ang utak niyan. Hindi tulad sa'yo ba to? Wala kang utak kasi K9 ka eh. <laughs> Di ba mga kababayan? O kayon, yung triambere ng tatlo na yan, yung mag-amang Duterte, yung nang ispold, yung ispol, sa kayong aso. Naniniwala ba kayo? Dapat silang investigahan ng DOJ for obstruction of justice? O, okay? now, pasok naman tayo dito kay spoiled brat batin, bratinelang uh, pusit. O, bakit ko sinasabing bratinela? Panorin niyo po yung video natin. Yung article ni Atty. Matibag. Siya na mismo nagpatotoo niyan. Si Atty. Matibag, dating executive secretary ng PDP Laban, na kung saan, si Digong ang nandoon na pinuno. Umalis po siya. O, isiniwalat. Kung paano talagang totoong Bratenela si Pusit lahat ng gusto niya ay susunduin ni Digong. Buruin mo, mayor ka lang ng Dabao. Wala ka sa national, local ka, pero nakapagpatanggal ka ng isang speaker of the house. Natakot ang tatay mo sa'yo, no? Kasi meron kang pang blackmail. Kasi kung si Digong, presidente, diniktahan ka ng anak mo, so therefore, yung, na yung national security, yung national uh, sa national stage anak mo ang nagde-decision hindi ikaw gano'n yun eh takot siya sa anak niya kasi baka merong hawak yung anak niya na pang-blackmail sa kanya kaya mo sinunod niya yung gusto ng anak niya hindi niya man lang ipinaglaban yung si Albares po oh, di ba ano ba nagawa sa yun ni Albares digong baka naman kaya ka na umuo para hindi mailabas ang mga antot mo sa puet di ba oh eto po mga kababayan ha Punta tayo kay Pusit dito sa Manchurian Candidate ng China. Sabi sa Manila Bulletin, House leaders hit BP Saras apparent incompetence. Oh, kaya nga po dyan sa thumbnail natin, sinabi natin, Sara, sinabihang incompetent na leader. Ayan. In handling DepEd's 2.08 billion pesos disaster fund o oh, disaster fund naman ito billion na naman ang dami one after the other mga kababayan pero ang sabi ng mga minions niya natutuwa sila dahil sa sabi ng git doon ni Angara na daw po yung mga kakulangan na report report sa debt ed ay gawa nga ng hindi pang kompleto yung mga dokumento dahil nga sa mga school buildings hindi po yun ang puntuin eh. Ang punto ng disallowance ng COA ay yung numero unong 73.28 million na confidential in intelligence fund. Saan niya ginamit yun? Eh, makita niyo naman yung listahan niya ng CIF. ay e, karamihan ay mga uh, supplies pang opisina. Yung ba ang intelligence? Ah, nag-intelligence kami. Kulang ng... Kulang ng coupon ban. O kulang ng tables doon sa satellite office natin. Oh, gan. Kulang ng dekorasyon. Anong kulay bang pinta ang gusto ninyo? Yun ang intelligence, confidential pa. <laughs> o, oh, di ba? O, oh, ano pa? Yung mga bulok, panis, sirang pagkain sa DepEd. Mga laptops, even though hindi sa kanya yung, pero ano ginawa niya? Ba't niya pinarilis ka agad? Oh. Yung kakulangan sa pag ano ng mga pisa, walang definite na programa, yung matatag naging ano, bagsak. O di ba rhyme Ilora? O dito, kaya sinabi, may nakita na naman sila, o. Oh. 2.08 billion fund for disaster. Ha? Huh? Apparent incompetence. Pag sinabing incompetence, alam niyo na siguro niyan. O, oh, incompetent ka eh. Ibig sabihin, hindi mo kaya yung trabaho mo. Di ba? kulang ka ng skills. Eh wala nga siyang skills kasi hindi naman siya galing diyan sa education sector. Ang tanong, bakit mo tinanggap, 'di ba? Oh, kaya talagang incompetent ka, hindi apparent. She is really an incompetent DepEd secretary. Nagmarunong lang po siya. O oh, bakit nung simula pa lang, nung inalok sa'yo ng presidente, sinabi mo, presidente, hindi ko po talaga kaya. I will be honest with you. Just put me somewhere else. Kung hindi sa DND, somewhere else na lang, wag lang wag lang yan sa education. Sa kanya ng number one budget, eh, I will be scrutinized with that because, biruhin mo, 700 billion ang budget mo. O, o ngayon, nakita ka na naman, 2.08 billion disaster fund, saan napunta? O ang sabi ng mga young guns na naman dito, ha? Ito, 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 ito. Young guns na naman ito. Talagang young guns pa lang ang bumibire sa kanya. Wala pa dyan sila lagmay. Lagmay ba yon Lagman. O si Lagman, yung matandang Lagman, yung leader ng ano, dilawan, di ba? Wala pa yan. Yung mga dilawan, wala pa yan. O, oh, yung guns lang ito sa Senado, O, oh, di ba? Yang din siya. O, oh, binibira siya pero wala siyang masabi. Kasi mas matalino itong mga to, even do na abogada si Tamilmil, walang alam. <laughs> Two ranking members of the HOR has Islam BP Pusit, apparent incompetence in utilizing DepEd 2023 Disaster Risk Reduction and Management Funds. oh, yung ngang disaster fund niya which amounts to 2.08 billion pesos din niyo mga kababayan ha yan daw po ang simple saan niya nilustay yan. <laughs> in a statement house assistant majority leaders paulo Ortega at Union first district and konghong Hong ito na naman si Kong pa epal epal dito pero yung West Philippines si sa Sambales wala silang magawa no hindi nila pagtulungan ng second district Sambales first district si Kong Hung, said this supposed failure to tap The PANS is equal to criminal negligence as it exposes young Filipino learners and public school personnel to risk. Hindi niya alam pa paano gamitin. The sheer absence of concern regarding the welfare of our young learners hints at an appalling level of incompetence by the person in charge. So much resources were either unused or misused. Oh, hindi nagamit o nagamit sa mali. Is simply disgraceful. But the fact that it is the public school students who were victimized is nothing short of criminal. Ayon. So wala nga siya. I anong sabi dito? Ha? Uh, absence of sheer concern. Sa Tagalog, ano yan? O sa English, yung short word. Ano ang short word ng sheer, of abs sheer absence of concern? Kakulangan nang pagiging ano, malasakit. Sa Tagalog, kakulangan ng malasakit regarding sa kapakanan ng mga kabataang mag-aaral. Ayan. Sheer absence of concern, kakulangan, yung kawalan, no? Nang, ano ang, ano yung sabi ko kanina? Concern. <laughs> Di ba? Oo. Oh, may isang salita diyan kung naalala niyo sinasabi natin. Sinabi ng nanay niya, wala siyang puso, kaya wala siyang concern. Heartless ang anak nila. Sinabi na 'yan ng nanay niya. Siya mismo ang nagsulat dahil nung binibira niya si Trillanes, sa sobrang pagkaasar niya, nilabas niya yung isa sa mga attributes niya. Ano? Heartless. Sabi niya, I was told by my mom that I am heartless. Ayan. Kaya kung gusto mo pang magmater trillianis, tigilan mo ako. Heartless ako. Sheer absence of concern. Walang malasakit. Kasi heartless. Wala siyang puso. Kaya hinayaan niya. O. Depth 2023 budget which was under the leadership of Pusit at that time received an allocation of 2.14 billion pesos for its Disaster Preparedness and Response Program and another 2 billion for quick response fund. Nako. Bilyones, mga kababayan. The allocation totaling to 4.14 billion was in addition to the 2.24 billion DRR fund still unused from prior years at the beginning. Ang dami pa lang kwarta ng DepEd eh. 'Di ba mer meron pa diyan oh, sabi oh, yung 4.14 billion pesos nung 2023 is an addition to the remaining 2.24 billion na hindi nagamit nung 2022. So, bigay lang tayo ng bigay ng pera sa kanila o sa anumang departamento na hindi nila na-utilize yung 100% fund nila. Dapat kung meron pa silang remaining fund for the previous year, ibalik na nila bago nyo ibigay, ilabas yung pera bago nyo aprobahan yung pera na hinihingi nila. Maning mali Di ba? Ganun ba ang klase ng governance natin? Kaya namimihasa sila oh. Bilyon-bilyones, hindi pa pala nauubos yung pera. What will happen to the previous budget that they have remaining balance? Ano? Wala ba tayong sasabihin dyan ng DBM o finance? You have to return that money first to the National Treasury before we give you or better lessen your budget request kung nagre-request ka ng 2.037 billion for this current year or for the 2025 fiscal year, eh meron ka pa palang 2.24 billion pesos. Ha? Eh, di ba? Parang ganon. O kaya si Angara mag-request. Re-request ako 700 billion. Eh, teka muna. Itong line entry mo, may 224 ka pa. O, eh, may line entry ka na ganito rin. Eh, may pera ka pa eh. Wag na. Diba? ba? Ganon, para naman may bigay sa ibang departamento lalo na sa agrarian. O sa agriculture o sa West Philippine Sea sa AFP. Nak puta oh. Biruin niyo 'yan ng pera niya kung sakasakali noong 2023, meron pa siyang 6.38 billion pesos for this disaster fund. Kung ni Tor Ortega stressed that despite the availability of these funds, the DepEd still failed to ensure the appropriate Facilities and equipment were established in government schools. These were supposed to mitigate the impact of disasters and reduce possible risks involved. In Mindanao, there are hundreds of learners in public schools, elementary schools who have no choice but to attend classes in school buildings that were already weakened and rendered unsafe by a recent magnitude 6 earthquake. Million in taxpayers money was already spent in temporary learning spaces, but these were not put to good use. Oh ayon. The House leaders in particular plugged the school, Schools Division office of the island Garden of Samal as identified in a Commission on Audit report. According to a report, several schools were found to have visible cracks in classroom and school buildings that were still being used. The temporary learning space of schools were, were also not usable because there was no electricity. Ay, naman. There are basic stuff that should have been anticipated and properly addressed. Patay. Ubus tayo nito. Kong said the weak management of DepEd during Duterte's tenure as secretary caused deterioration in fiscal discipline which led to numerous irregularities in the utilization of disaster funds. Among the reported anomalies were improper spending of yung DRRM niya. Ha? Huh? Yung disaster, pre uh, disaster preparedness, tama ba? Hindi, disaster risk reduction and management poor travel accommodation and seminars by sdo officials poor quality of workmanship on school buildings and support facilities program of work on school structures were ignored and falsified re Palsified report on work accomplishment and progress billings ganon falsified reports on work accomplishments and progress billings corruption. Ayun, no? Oh, tingnan nyo. Apparent incompetence pero whitewashing. Di ba? Whitewashing. Eh, nakita kayo. Oh, sige, pabulaanan nyo yan, tamil-mil. Kayong mga minions ni Pusit, pabulaanan ninyo. Report yan ng COA. O oh, now, eto pa. Ah, dagdagan natin para lalong magalit sa atin itong mga hinayupak ng mga ano na ito. Mga minions nila. O oh, ayan, Impact Leadership, House Committee on Good Governance and Public Accountability to Probe Saras Budget Spending. Ayan ha, pangungunahan po yan ni Manila 3rd District, Joel Chua. However, dahil din po dyan, sabi dito sa politiko, yung House Panel to Probe Sara Duterte's Budget Spending. Ngayon, nag-ugat yan dito. Ha? Ito po, According to the House of Representative calendar, the investigation will be held on Wednesday, September 18, at the People's Center in Batasang Complex sa Wednesday po ito. The probe, ha, yung pag-iimbestiga na ito, was based on the privileged speech of Manila Representative Rolando Valeriano. Siya yung sa 2nd District. Ang magsasagawa ng probe, si Manila 3rd District, Joel Chua o Joel Chua. Last September 3rd, entitled Asserting the power of the purse of Congress. Valeriano criticized Duterte's behavior during the briefing for the proposed 2.037 billion pesos budget for the OBP last August 27. He emphasized that Congress has the authority to scrutinize the budget and monitor how it has been and it, and will be spent. Correct? pondo ng bayan iyan. Kaya nga mayroong budget hearings ay para malaman ng madlang people kung paano ginagastos ng mga opisina ng gobyerno ang pondo ng bayan ay pinagkatiwala ayon kay Valeriano. Ngunit itong nakaraang linggo, inilantad ng BP Pusit ang kanyang hindi kagandang asal at kawalan ng respeto sa ating saligang batas at demokratikong republika. Dito sa Kamara, hindi natin tinatapatan ng kabastusan ang kabastusan. Maling asal kasi yan. O, ayan, tama po yan. Ganyan bang asal ng ating busy presidente at nagaambisyong maging presidente? We deserve better. Tama po yan. Yan po yung privilege speech niya. Pero itong mga kakampi ni Pusit, lalo na sa Senado, ang sabi nila, balik nyo na lang. Kasi we, we owe him the respect and courtesy. Parliamentary courtesy. Tradisyon po yan. Neck-neck ninyo. Neck-neck ninyo. Anong tradisyon ang pinagsasabi ninyo? O, Sino ang biniradya ni Castro sa tradisyon na yan, mga kababayan? Si Joel Villanueva. Ha? Ang sabi niya, maligo ka muna. <laughs> Meron pong report na yon, maligo ka muna, sabi niya kay kay Joel Villanueva. Kasi itong si Villanueva, ayan, campaign, defender po yan ni Pusit. O, oh, anong sabi ni Castro? Impact leadership na lang, ha? oh, transparency and accountability must be above tradition. O, oh, tama naman. Kasi, tama na yung Parliamentary Courtesy nyo, nag-uugat lang po yan ng corruption O, ulitin ko, ano yung sabi niya sa politiko si Castro kay Villanueva Maligo ka muna Castro tells Joel Villanueva Tradition must end when people's interests are at stake O, ayan, tama po yan Joel Villanueva Maligo ka muna Tapang-tapangan ka lang naman dyan eh. O, ayan ha, pinagsabihan ka na mismo Anong mababanat mo ngayon, anong masasabi mo Yun lang po mga kababayan ang ganyan lang tayo, no? Tama po to na imbestigahan. September 18 na ang tanong, aaten ba diyan si Pusit? Hindi, eh bastos siya ni. Eh. Hindi niya nirerespeto ang Kongreso, lalo na ang lower house. So paano siya irerespeto tulad na sinasabi ni Jinggoy? Respect and courtesy, neck neck ninyo. Ibinasura niya nga yung respect and courtesy tapos siya bibigyan ng respect, respeto at courtesy ya. Yeah? Yes, we, you respect the office. Pero yung taong nandun sa office na namamahala no, karipista, respeto ba siya? Hindi. So, dapat lang to panindigan ito ng, ng lower house. Kahit na ano pang batikos ang gawin ng mga kaalyado niya sa lower house, panindigan nyo yung 710, 733 million pesos lang, hindi yung 2.037. Because that is too much. Kasi kung magigibing in kayo, talo kayo. Nanalo yung Bratanela. O, di ba diba? O. Kasi yung mga senador, hindi sila ang binibira ni Bratanela eh. Ang binibira ni Bratanela ay itong lower house. Di ba? O, oh, akala niya naman, yuyuko na lang sa kanya itong mga to. Oh, hindi. They already learned their lesson from your father's incompetence bilang presidente. O, oh, incompetent nga sila eh. Tapang-tapangan lang, pangalan lang. Pinalakas lang ng, ama, ah, galingan Duterte kasi ang galing ng ginawa sa Davao City. Eh, ba't di kayo tumingin sa ibang mga lugar? yung mga leader doon. Tingnan yung Ilocos. Ang ganda rin naman ng Ilocos ha. Di ba? Bakit dabaw lang? Eh kasi kayo, kayo ang namahala dyan ng mga whitewashing. Corruption to the max. O, di ba? O, kayo po mga kababayan, ano pong yung masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on next videos. Bye-bye. God bless.